nakatayo ako doon. Yung pusang lola mo. Malay ko pa sa caption na yun na maraming machichi doon. I'm so sorry. I'm so sorry everyone. I didn't mean it. Ano ba yun? Bakit ba? Load. Ilo-load nga kita mamaya. Yeah, thank you. Ayun. Ano pa ba masasabi ko? Hindi ko alam bakit anong trip nyo. Sayang talaga. Sarap pa naman kumain ng popcorn habang nagbabasa ng comment. Kaya lang, wala. Wala talaga yun. Hi guys! Hi babe! Relax na ako. Natatawa lang talaga ako. Bakit gano'n? Gusto mo ba sinasabi ko na? Bakit ako pag nasa LRT naman ako kahit na hindi matanda? Minsan, or talaga pag matanda, pinapaupo ko talaga. Kanina naman, wala naman akong sabihin doon na nakagalit ng mga, ewan ko ba kasi nagulat talaga ako bakit gano'n. Anyway, nakakatuwa. Ayun. Minash pa na. Kaya nga, hindi ko naman alam bakit. Pag ako nga nasa LRT, diba? Nag-LRT ako. May nakita ko matanda. Wala man lang talaga tumata yung mga lalaki pag pilitan talaga eh. No? Wala tumata yung lalaki. Ako pa talaga yung tumatayo para magbigay ng upuan sa matanda. So kanina, kasi ganito yan. Isa na lang yung nagpaliwanag. Isa na lang yung upuan sa bus. Kailangan ko nang makaalis kasi kailangan ko umabot sa cemetery. Tapos, isa na lang, kasama ko yung pinsan ko. Pinsan ko may sakit. Pinaupo ko yung pinsan ko so ako nakatayo. Tapos, may isa doon matanda. Sumakay siya sa may bandang papasok na ng NLEX. Tapos, sabi ko pa nga, bakit ganun? Parang walang malang nagpapaupo sa matanda? Senior na. Siyempre, hindi naman din alam na matanda na, diba, malay ba niya? Kasi doon yung sumakay sa may papasok ng NLEX. Wala man lang din nagpaupo sa kanya. Nawa ko sa kanya na kahit gusto ko na lang tulungan. Kung ako may upuan lang ako that time, pinaupo ko siguro yung matanda na yun. Hindi ko naman sinabi na lahat ng lalaki yung gentleman. Sabi ko lang naman, sa panahon ngayon, wala na talaga gentleman. Pero hindi lahat ng lalaki, di ba? Pero hindi naman porket lalaki ka or babae ka, hindi mo na kailangan maging, kahit lalaki o babae or sino ka pa, kung meron kang ano sa tao or meron kang pakikipagkapwa, magbibigay ka ng upuan kung nakikita mo yung tao na nahihirapan. Oy, hindi naman ako nahihirapan. Pero, nasabi ko lang yun kasi wala akong ma-post. Pero ba't naging big deal? Puta ina, oh my God! Ayun, yun lang naman yun. Yun lang naman yung gusto kong sabihin. So, sana mapanood ko ng mga share dyan. Sayang. Ang dami na talaga nag-share. 400 na agad yung nag-share. Dapat talaga hindi lang dahil sa mahal kong step, hindi ko pupurahin nyo. Kaya lang marami na kasing medyo below the belt na yung sinasabi. Which is sa akin naman, okay lang, sanay na ako. Kasi nagdaan na rin ako sa dati ganyan. Marami na rin basher na dumaan sa akin. Ngayon pa kaya, Lord, wala naman yun. Yung mga ganung tao, wala na magawa sa buhay yun. Kasi ako, pag ganyan, hindi naman ako nakikailan sa mga bagay-bagay. Kasi lang silang nakailan. Kaya, ayun. So, good luck daw sa akin. Bakit naman? Doors, paano ka hindi pa-bash? Saan? Huwag mo na kasi silang patulan. Hindi tayo mananalo dyan. So, ayun lang naman. Kaya yung mga kalalakihan dyan, hindi ko naman sinabing lahat kayo. Diba? I mean, hindi ko naman din sinabi na porque maganda ako, kailangan akong pupuin. Wala akong sinabing ganun sa post ko. Ang sabi ko lang naman, nasabi ko lang naman na wala na ang gentleman. Ganon. Yun lang yun. My God. Dati nga kasama ko pa yung anak ko, wala nagpa-upo sa amin eh. Ngayon lang naman ako nag-post kasi ang ganda kasi ng post ko doon. Nakatayo ako, tapos kumanyan ako. Ganon. Pinost ko tapos magkaka-issue pa pala. Ganon. Kaya huwag kayo magalit. Kalma lang. Masyado kayo nagagalit. Opa, sarap eh. Shut up! Ang
And good luck to all of you. I thank you. Bye. I love you all. Bye-bye. At syempre, number one, I love you dun sa mahal kong mister kasi, sorry, mahal kong mister kasi, sorry, mahal kong mister kasi nag-artista ka, nag-asawa ka ng, attention seeker daw. Kaya, ayan tuloy, hindi na nakaya yung mga pagbabash. Okay lang yun. Anyang lupa. Ayun, so, ayun, yun lang naman. Ano ba mapapaliwanag ko? Masama ba ako sa sinabi ko? Siguro, paninindigan ko, hindi naman ako masama kasi wala naman ako sinaktan ng tao. Pero, malamang, yung mga nasaktan is, ano yun? Natamaan ba kayo sa sinabi ko? Ano yan? Hindi na kaya makakapos ang palikit eh. Ayun nga, binura ko na kasi yung post kasi pinabunuran ako ng mga ng mister ko. So, ayan na. So, masaya na. Hindi pa ako trans. Tatlo na po anak ko. So, ayan. Thank you so much. Bye-bye. Mamaya sasakay ulit ako ng bus. Baka pwede mag-picture. Hayaan nyo ayusin ko na yung yung caption ko.